Please all stand. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Today is the second day of our novena to Saint Benedict. Today, he was presented to us as the monk. Let us now sing the two stanzas of the hymn to Saint Benedict. Kindly be seated. A reading from the Dialogues of Saint Gregory. Born at Nursia, Italy, Saint Benedict was sent to Rome for a liberal arts education. Surrounded by vice and crime of every kind, he decided to withdraw from the very world which he has been preparing himself to enter. For he was afraid that if he acquired any of its learnings, he would be drawn down eternal ruin. In his desire to please God alone, he returned his back on further studies, gave up his home and inheritance, resolving to embrace the religious life. He took this step fully aware of his ignorance, and yet he was truly wise, uneducated though he may have been. Reflections on the Christian way of life. The resolution to strive under Christian perfection is often frustrated by the suggestions of the evil one, or by worldly desires, or by selfish pride. These dissipate our momentary fervors and leave us less advanced than we were before. In fact, having lost a battle or missed an opportunity to advance, we are worse off than before. First, obedience. Saint Benedict teaches us to surround ourselves with a well-guarded wall of unworldliness and self-discipline. The school of the Lord's service, which he established for his disciples on the law of obedience, of an habitual docility to the Master's will. Second, rule of life. For the monk, the will of God is clearly revealed in the precepts of the rule, in the commands of the superiors, and in the regular observance, all of which he vowed to keep. For Christians in the world, the commandments of God and the Church are basic norms for holy living. However,
that they may not easily turn aside from these precepts of a godly life, they will do well to adopt a rule of life, a program of Christians' perfection suitable to their state, by which they will be directed and safeguarded and spurred on to persevere on the rugged path that leads to heaven. Third, charity. The rule of Saint Benedict suggests a simple way of life for all by stressing that in all things we should seek God and His glory, that we show filial reverence for God by our obedience to lawful authority in all that is morally good, that our love for Christ, we are not to prefer ourselves to others. All of this is summed up in the two great commandments. You shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength, and you shall love your neighbor as yourself. Please all kneel. Let us pray. Mighty God, the source of all perfection, by the gift of your grace, the blessed Benedict left all things that he might dedicate himself more fully to your service for the salvation of the world. May all those who strive to walk the path of Christian perfection not go astray, but run without stumbling and be rewarded by you with the gift of eternal life. This we ask through Christ our Lord. Amen. Litany and prayer to Saint Benedict. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear God the us. Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mary, Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Holy Father Saint Benedict, Pray for us. Saint Benedict, man of God, Pray for us. Saint Benedict, man of prayer, Pray for us. Saint Benedict, father of monks, Pray for us. Saint Benedict, promoter of missionary zeal, Pray for us. Saint Benedict, teacher of justice, Pray for us. Saint Benedict, lover of peace, Pray for us. Saint Benedict, prudent guide of those who err, Pray for us. Saint Benedict, helper of the needy, Pray for us. Saint Benedict, spurner of demons, Pray for us. Saint Benedict, patron of the dying, Pray for us. Lamb of God, who take away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God, who take away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, who take away the sins of the world, Have mercy on us, pray for us, O Holy Father Saint Benedict. that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. God, our Father, your Son Jesus Christ promised us, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. With confidence we approach your throne of grace and humbly ask that our prayers be heard. Let us now mention our intentions and petitions. Prayer to Saint Benedict. O Holy Father Saint Benedict, blessed by God, both in grace and in name, who while standing in prayer with thy hands raised to heaven, didst most happily yield thy angelic spirit to the hands of thy Creator, and promised zealously to defend against all the snares of enemy
in the last struggle of death, those who shall daily remind thee of thy glorious departure and thy heavenly joys, protect us, we beseech thee, O glorious Father, and every day by the holy blessing, that we may never be separated from our blessed Lord, from the society of thyself and all the blessed. Amen. Our Holy Father, Saint Benedict, Pray for us. please stand. Let us now sing the last two stanzas of the hymn of Saint Benedict. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Let us include in our Holy Mass intentions today the following: Thanksgiving of the family of Mr. and Mrs. Lita Dumlao, Do Martin Gomez, Engineer Adrian Briones, Architect Alvin Galura, Engineer Mrs. Rolly and Susan Vitug, Mr. and Mrs. J. and Early Manaloto, Engineer Sebastian Pagco, Engineer Jose Nolasco, Kathy Ifurong, Mr. and Mrs. Noel Nukup, Mr. and Mrs. Domingo Dizon Jr., Mr. and Mrs. Justin Dizon, Mr. and Mrs. Nestor Ibay, Lindsay, Carla Milene and Caitlin Mary Ibay, Alma and June Espino, Julius Oliver and Mitchell Ibay, Sister Shelo Salgado, Eduardo and Janeline Espino, Consolacion and Fe Ibay, Frederick Gerald and Mitz Espino, Dr. Lisa Moore and Lizette Shield, Jeffrey and Let Hizon, Dr. Ads Manalo, Mr. and Mrs. J. and Monette Macabali, Engineer Ray Paxson, May and Leng Messina, Bernadette Cheng, Mr. and Mrs. Lito and Globe Basa, Miss Sita Rodriguez, Sunshine Superstore, Mr. and Mrs. Marshall and Glo Macabalug, Mr. and Mrs. Jovel Yonila Fernando, Feli and Linda Bacani, Mr. and Mrs. Nonong Gomez and family, Mrs. Olive Conanan, Therese and Doc Verzoza, Bethel Lim, Sitang Tolentino, Agnes Dulay, Mrs. Nena Ong, Esting Flower Shop, Mrs. Milit Ocampo, Ellen Kayeng, Mrs. Irene Katibog, Mr. and Mrs. Par and Chona Pamintuan, Mr. and Mrs. Jose and Divina Tulio, Paz Roque, Mr. and Mrs. Ray Malyari, Kay Soliman, Josefa and Vic Garcia,
Elsa Nucup, BJ and Bang Valenton, Ruel Panlilio, Millie and Riza Trinidad, Ray and Carla Almasan, Melba Basilio, Riza Tolentino, Olimpio Macabali, Edgar and Josie Dolosa, Socorro Canda, Sister Filomena Tamayo, Alma Dofredo, Martha Dizon, Ricky Sionco, Romeo Miranda, Villamor Tolentino, Gaudencio Natividad, Alex Yusi, Baby Baluyot, Mr. and Mrs. Aida Ponyo, Mr. and Mrs. Wilma Morales, Mrs. Helen Minjola, Mrs. Nat Alquero, Rosita Soto, Perla Gumin, Marco Fernando Nang, Mrs. Lilian Borromeo, Sister Clara Supan, Ruel and Almira Alfonso, Lydia and Abel Canlas, JC Costudio, Andrea Marie Escudero, Zenny Maliwat, Mr. Joseph Lorenzo, Rolando and G. Mateo, Jennifer Dizon, Nit Seron, Jenny Conanan, Mayor and Mrs. Teddy Tumang, Engineer Jess Punsalan, Lito and Bertrel Bautista, Pantig and Galang family, Mr. and Mrs. Matt and Feli Pineda, Myla and Bong Manalese, G. Capulong, Lilian and Ray Antonio, Sonia and Des Villanueva, Baby Noel Bachon Bong, Andong Baxter Capulong, Pines and Willie Lagman, Monica and Ludi Tumang, Arlene Balbuena, Iver Mata, Isabel and Boy Antero, Evelina Escudero, Margie, Rolly, Golda, Ed, Junjun Tech, Sadat and Sita Capolong, May Enriquez, Renante Sandico, Susan Macapagal, Jess Bondok, Nilo Nukup, Angela Canlas, Angelica Punzalan, Dr. Lizel Bonifacio. For the special intentions and good health of the family of Josephine Macabali, Joy Camacho, Yona Tolentino, Luisa Maniago, Presita Paulino, Lita and Conching Chua, Dr. Imelda David, Delia and Virgilio Olita, Julian Almirol, Zon Malyari, Maricel and Al Manalo, Marlon Tayag, Aida Dizon, R.C. Borja, Irene Ginto, Paula Llanes, Wilma Conching and Agnes Balaksaw, Remedios Nakpil, Hil Gozo, Mr. and Mrs. Carding and Flor Cunanan, Alma Paraz, Fer Pabustan, Lucia Mercado, Mrs. Connie Giang, Nestor Hipolito, Pet Santos, Lor Inventor, Aurea Yap, Rene Co, Dr. Belen Gonzalez, Ding Malyare, Dr. Carmelita Torno, Maria Uy, Ignacio Family, Abel Manahan, Loida Rossi Liandicho, Alice Santiago, Bid Marquez, Adel Rivera, Judge Pedro Sunga, Oblates of Saint Benedict, Tita Sadsad, Kay Lazaro, Felicita Sampang, Monet Gutierrez, Ellen Panlilio, Maria Ginto, Dr. Irene Velasco, Claudette Passion, Milagros Nakpil, Ruben Tungul, Mrs. Rosie Santos, Dr. Celita Galang, Let Bansil, Hasmen Cabral, Edna Malonzo Pangilinan, Lloyd and Mirna Tamanaha, Linda Lay Estrella, Elise Rizel Di Manahan, Net Bonus, Zenaida Paulino, Therese Capati, Nilda Bravo, Eduardo Manalo, Boyet Malyari, Remedios Nakpil, Geraldine Crisostomo, Amare et Cerveri Choir, and for all our benefactors. Guidance of the Holy Spirit of Aiza Tolentino, Ian and Eileen Tolentino, Eris Dolosa. Safe travel of Therese Tolentino. Speedy recovery and healing of Nukup, Salvacion Gomez, Donison, Ezekiel Dumlao, and Father Bid Echanova. For the souls of Gerardo, Bilen, Felicidad, Nenita, Pedro, Regina, Vectorina, Vicente, Filomena, Carlos, Eulohia, Balbiano,
Leona Antonio, Maxima, Adolfo Benigno, Petrona Cipriano, Teresita Santos, Zoraida Ignacio Mercedes, Mother Agnes, Sister Scholastica, Sister Benedict, Sister Thelma, Sister Rosary, Father Larry, Father Maramba, Natividad, Alex, Eloisa, Ging, Loreto, Emeline, Monsignor Tans, Candido, Idilberto, Maximiano, Marciana, Ludwig, Chun, Ireneo, Oliva, Sinaida, Raymond, Marcelino, Leonardo, Natividad, Bernabe, Erlinda, Ricardo, Margarito, Priscilla, Nesita, Abelardo, Efren, Leoncio, Juana, Proceso, Simeona, Victoria, Abelardo, Reynaldo, and for all souls in purgatory. Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kingaldoy ti pagmasusyantayang kapiesta ng Santo Tomas Apostol. Pagkiabiyatala po ka rin kaya katang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez, Esusa Guzman for family conversion. Special intention, Merlin Malalang and family. Healing Father Lord Christopher Beltran at Norma Kiambao. Speedy recovery, Danny Pagobo, Mariber Kayanan, Mario Supan, Bel Trinidad, at Domingo Gosun. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio, ding kaladwada di Domingo Senior, Remedios, Jesus, Dominador, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Elizabeth, Jonel, Librado at Aleli. Makiabetan po king dalita pamuklat. Kilagining ipaampo ng anak, ampo ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At kaya kan timurin, mayapayabak kay kay po, mayapayabak po among. kaniting kaduang labi na tamo, pamagsadya king pesa ng kakatang kaluguran ni San Benedicto, makapalaman niya yung metong pang maulagang pesta, ang pesta ng Santo Tomas. At inipuy tamo, ating Katoliko, ating palaging sangkan para magsaya, para mag-celebrate. At nganipin, inipagsayan tayo
ing pesa ng Santo Tomas. Nya batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan. Aminan talapat pagkalungkutan ding kasalanan tamo. At anyaran pa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang ginawang batong pamuntok kang Jesucristo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang kay kaming Ginoo at kay kaming Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamali karingalang kasalanan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang totoo pakaluluwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kabang parangalan mi Tomas, apostol, busan mong paratiming atakman ing saup din kayang panalangin. Mikabeke sana nga langanga, kapamilatan ng pamaniwala mi kang Jesus. Tinggap ng Tomas bilang Ginoo, ang mabibi at magari kang bemo, ating banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Efeso. Kapatad, nakayudayuhan, at taong ibat king aliwang balen. Nune kabalenda kayo, ding pinili ning Diyos, at kabilang kayo king pamilyano. Mitalakad kayo, baborang pundasyon ding apostol, ding propeta. Ing batong pamuntok, yapi ni Jesus mismo. At king kapamilatana, miyugne-ugne ing balang dake, ning edipisyo, at maging templo yang banal. Uli namurin ning kaya kayong pangayagum kayo, ikayuman, kambedaring aliwa, maging metong kayong tuknangan ning Diyos, king kapamilatan ning Espiritu. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Gumala ko king mabilog ayato, at panaralye ing mayap a balita. Gumala ko king mabilog ayato at pananaling maya pabalita. Ikayong sablang bansa, ing Ginoo puryanyesa. Puryanye ikayong sablang tao,
ketiking yato. Gumala ko king mabilugayato at panaralyeng maya pabalita. Uling maraguling lugod na kaya katamungan, ating kayang katapatan manatili king kapilan paman. Gumala ko king mabilugayato at panaralyeng maya pabalita. Parangalantaya po yung maya pabalita. Maniwala na ka, Tomas, uling ikit mo ko. Mapalad daretang maniwala ka na ko, bistaman era ko ikit. Ginoo man tabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasa king may pabalita, agpang kang sanwan. Ligaya keka o Ginoo. Ito mas, ing mayaws kambal, ing metong karing labing adwa. Alayo, inyang dinatang Jesus. Nya sinabi ra ding aliwang alagad kaya, ikit miyeng Ginoo. Nga na may kiba Tomas, hanggang ekulayakit ding bakas ding pako. Karing gamat na. At tatagkiling taliri ko, king bakas ding pako. Ating gamat ko, king katalindi king ana, eko maniwala. Pangalabas ding walungaldo, makatipon lang pa si bahiring alagad, king bale, at kaya beri Tomas. Makakabatla ring pasbol. Dapat lino bi Jesus at tinalakad ya busalda. Ing kapayapan manatili kay kayo. Nga ng Jesus karela. At saka na sinabi kang Tomas, lawan mo la ring gamat ko at tagkilme kening taliri mo. Dalame kening gamat mo at aplusan me ing katalandiking angko. Nakamagalinlangan. Maniwala na ka. May kibatsi Tomas, Ginoo ko at Diyos ko. Nga ng Jesus kaya, maniwala na ka, huling ikit mo ko. Mapadaldaretang maniwala ka na ako. Bisamad, era ko ikit. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king umili. Gandang morning po ulit sa Good lahat. morning po, Ama. Alam niyo kung minsan po naisip ko sa aking pagninilay-nilay. Dahil nakapiling at nakasama ng Panginoon yung 12 apostol, -1, 11 na lang, si Judas, no, na nagpakamatay. Para mayroon silang special consideration sa Panginoon. No. Parang mayroon silang special treatment. Mga VIPs. Si Pedro na denying the Lord 3 times, binigyan pa ng Panginoon ng special consideration para i-renew ang kanyang allegiance sa Kanya after the resurrection. We know the story. Ilang beses na nating narinig yan at ginagamit namin mga pare. At dito, ako mas maliwanag kong nakikita sa istorya ng buhay ni Tomas. Lalo na itong ating kwento ngayon. Nung nagpakitang Panginoon, first time na magpakita sa mga lagad, absent si Tomas. Bakit kasi absent eh? Bakit kasi humihiwalay pa sa kanyang mga kasama eh? Kaya tuloy yan, nung magpakitang Panginoon, absent siya, wala siya. Pero nung sabihin sa kanya ng mga kasama niyang alagad na nagpakitang Panginoon, hindi siya makapaniwala. At doon niya nabitawan ng salitang hanggat hindi ko
mahawakan at ilagay ko ang aking daliri sa butas sa kanyang katalindikingan, kanyang katalindikingan. Hindi ako maniniwala. Sabi niya. Oo nga naman, ba't ka naman maniniwala kagad-agad? Wala pa namang nangyari. Nung panahon ng mga alagad na mayroong isang taong namatay na, 3 days nang nakalibing, tapos kusa na lang bumangon. O kaya nabuhay na muli. So, isang hirap paniwalaan. At hindi ganyang padalos-dalos si Tomas. Kaya ganyang gusto niyang patunayan muna talaga na makita sa kanyang pagsusuri ang katotohanan kung talagang siyang nabuhay nga siya muli. At baka naman itong mga kasama niya guni-guni lamang at katangisip lang nila kasi nga nami-miss nila ang kanilang maestro. Kaya ayan si Tomas. Yan ang binitawan niyang salita. Pero binigyan siya ng special consideration ng Panginoon. At next time, sa bagay, si Tomas ngayon hindi na humiwalay. Kasama na, kapili ng mga alagad, yung 10 sa pang-11 siya niyan. Baka mayroon pang iba na doon. Ito, pinagbigyan siya ng Panginoon na magpakita. At gawin. Ipagawa kay Tomas ang kanyang kahilingan. O dito, ilagay mo dito ang iyong kamay. Suot mo dito yung daliri. Kaya nasabi ko nga po sa inyo, mayroon yata silang special consideration. Itong mga alagad. At possibly, kasi malapit sa puso niya ang mga alagad. Ito yung kanyang mga inihanda para magpatuloy ng kanyang misyon. Ito yung kanyang mga minamahal. Sabi nga, minahal niya hanggang sa katapusan. At wala siyang gustong mawala, pero na lang yung nagpakawala sa sarili niyang mismo. At tinutukoy niya si Judas. Siguro, sa atin po ngayon, how close are we to the Lord? Kasi kung malapit na malapit tayo, tulad nito, ito rin ang Panginoon na hindi niya maatim, na hindi tayo pagbibigyan sa ating mga kalooban, tayong mga BFF niya. Kung yung malayo sa puso niya, hindi pinababayaan, ay yung hindi kumikilala sa Kanya, patuloy pa rin ang pagbibiyaya sa kanila, di lalo na yung mga malapit sa Kanya. May mga special consideration. At gusto ko pong maniwala na tayo, bilang malapit sa Panginoon, ganyan din ang pagpapahalaga at pagmamahal sa atin. Kapag nasasabi po sa aming mga pare na, kasi maraming mga humingi ng panalangin, mong ipagdasal niyo naman kami kasi malakas ka sa taas. Siyempre sa amin po tayong lahat ay malakas sa taas. Pero kung minsan gusto ko nang maniwala na baka mayroon kang mas malakas sa taas. Hindi pantay-pantay ang ating kalakasan. Bagamat pantay-pantay mahal ng Panginoon. At mayroong malalapit sa kanyang puso. At hindi po ba ang mahal na Birhen? Kaya tignan natin kung minsan sa mga santo namimili tayo ng santong lalapitan kasi baka mayroong closest to the heart of the Lord. At siyempre ang mahal na Birhen, siya ang pinakamalapit sa puso niya, na kumalinga sa Kanya, nagalaga sa Kanya, umalalay sa Kanya, nanatili sa Kanya hanggang sa kamatay niya sa krus. Kaya ito, kayo, mga BFF ba kayo ng Panginoon? Isa pang programa sa 91.9, Barkadahan kay Kristo. Ang ganda ng title. Sa tayo ba'y mga barkada ng Panginoon? Pero alam nyo, kahit mga barkada niya tayo, kahit na malapit tayo, hindi pwedeng di tayo makaranas ng mga pagsubok sa buhay.
mga trials. Ganyan naman sa relasyon eh. Kailangan masubok kung ito'y totoo at wagas. Relasyon mag-asawa, siyempre, masubok yan. Yung lalaki, na masusubok sa ibang mga sexing girls. No? O kaya ng babae, masubok naman siguro sa pera dahil siyang humawak sa pera. Matutukso, yung ganyan. No? Kaya pwedeng ang isa, pagtutudahan ng asawa niya, pwede pong mangyaring ganyan. No? Pero hanggat hindi masubok ang relasyon, hindi mapapatunayan kung ito'y talaga'y totoo at wagas. No? Kailangan nilang daanin itong mga iba't ibang pahirap, pasakit, yan, pagsubok sa buhay, para masabi lang na tunay at wagas ang pagmamahalan ng mag-asawa. Na hindi sila naghiwalay hanggang sa kamatayan, hanggang sa sila'y pumanaw. So ganyan din po ang ating pananampalataya at relasyon sa Panginoon. Hindi pwedeng hindi tayo masubok. Hindi tayo pwedeng hindi daanin yung ganyan. Kung gaano katatag at katibay ang ating pagkalawat o pagkaugnayan sa Panginoon. At ito nga po itong panahon nitong pandemic. Kaya pwede natin tingnan ng pandemic na ito'y isang pagsubok sa ating relasyon sa Diyos. Ito'y dapat nating daanin para lang makita kung talagang totoo ang ating pananampalataya. O one-sided lamang. No? Ibig sabihin yung pag maayos ang buhay, pag okay lang, meron tayong pananampalataya. Nagtitiwala tayo sa Kanya, nagpapasalamat tayo, naglulundagan sa mga biyayang tinatanggap. Pero paano pag halimbawang ganyan? Dumadaan na tayo ng paghihirap, lungkot, pagkatuliro. Paano na yung pananampalataya? Lalo na kung parang di mo na nararamdaman ang presensya niya. Hindi ba? Ito yung sinabi ng Panginoon kay Tomas. Dahil si Tomas naghanap ng pruweba. Yung nakabase sa kanyang mga senses. No? Hahawakan, touch. Makita, sight. No? Siguro, smell, maamoy. Ganyan tayo eh. No? Yan ang para mga konkretong gusto nating mga pruweba sa ating gustong makita o malaman. Pero what if useless ang pang-amoy? Useless ang sight? Walang hawak. Wala yan, lahat. Maniniwala pa ba tayo? Magtitiwala pa ba tayo? Gayong lahat yung pinagbabasyan natin ng to prove things. At ito nga yung sinabi ng Panginoon, mas mapapalad yung mga naniniwala na hindi man nakita. Para sinasabi, mas mapapalad yung mga malabo ang lahat-lahat. Hindi na maunawa ng lahat. Hindi na maarok ang sitwasyon at ang kalagayan. Ganun pa man, nananatili lang sumasampalataya at nananalig. At sa atin po, sa panahong ito, marami ganun. Malabo ang lahat. Hindi maarok ng ating pag-iisip ang nangyayari. Hindi maintindihan. Actually, ngayon po, yung mga namatayan yung bakit kailangan agad siyang mamatay, ang ganyan. Batang-bata pa lang anak ko. O kaya bakit mamatay yung mga magulang niya? Tapos sabay pa, pareho sa COVID-19. Ang hirap unawain. Ang hirap intindihin. Pero ito nga yung mga pagkakataon. Ito yung oportunidad para sabihin natin, sa kabila ng yan, we still and we do believe. Kami nananampalataya. At doon lalabas ang tunay na ugnay natin
sa Panginoon at sa Diyos na tunay ngang matibay, mahigpit ang ating pagkakaugnay sa Kanya. Yun ang mga patotoo na ang ating pananampalataya ay tunay at wagas. Amen. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At ating idulog sa panating mga kaibigan, tayong lahat na malapit sa puso ng Panginoon. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, pagkaluban mo keng sapat, akasal pantayanan keka. Ginoo, pagkaluban mo keng sapat, akasal pantayanan keka. Para ka ring sablang Kristiyano, aking lagyo mo namang karelang kasasalpantayanan, maging sapat sana ing karelang dimot akapaniwalan, at maging matapang lang talapatutu, kalupa ng Santo Tomas, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng sapat, akasal pantayanan keka. Para king binang maragul, abilang ding tao ka rin India, tanggapan da sana ing kasalpantayan ng Kristiyano, agpangking tradisyon, dela nakarela ning Apostol Santo Tomas, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng sapat, akasal pantayanan keka. Para ka ring ating pamagalinlangan, king karelang kasalpantayanan, magsayala sana king sasabyaning Ginoo, mapalad daretang maniwala ka nako, bistaman era ko ikit, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng sapat, akasal pantayanan keka. Para kaya katangan, ding sabla ng miyembro ning kaya katang parokya, tayimtim la sanang magsaya, potang king misa, king karelang puso, papasyagda, Ginoo ko at Diyos ko, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng sapat, akasal pantayanan keka. Ngini po adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Oy, paming at sibanwo, makuyad kaya panalawi, kaya kaming kasalpantayanan. Dinan mo kayang masanting nga salamin, banakit milang lagpas karing lilipas a bagay-bagay. Itinganadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang magoper, talakad na lang. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingayin. Manalain kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo ting dawon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala,
at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, darami ingkekeng kasuywan at ngaming manalangin, kambilan mo ring kalam, apig kalub mo ke kami, kabang daramiya iting sakripisyo ng kapurian, kaniting kapyasan ng apostol mong itamas. Tiya doon miging kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginoo mantabi ke kayo, At kekan timurin, yat nayo rin puso yo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay pin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karin. Oy pa, Diyos king alangang lubos mayipaya. Ikay ngalangang pastul, aparating mamantabit lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami at parating ipaglualo. Gewa mong pastul ning kawan, ban makirake, king obra ning kekang anak. At iba't king kabilyan da karimbanwa, pat nabayan da kepa, ngayon kasalukuyan. Ulinita kang beli sa Blancoro, ring anghel karing banwa. Daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kekam. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalilang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinapet kay pasalamat siya kaya ka. Piraso niya at binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya itikongan at kananye. Itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kahalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kahalis, kaning kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kuangan, minum ko kaniti. Iti yung kahalis ning kanakong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami babu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ing kamatayin at pamanyabli na may biya ng anak mo. Darami kaya kaiting tinape ng biya ting kalis ting kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misilusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kay meto yatu, ban beganap yung ilugod,
kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at ti Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman din kapatad ming pepainawan at maninayang sabing miya, ading sablang may hango na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos. Kambiyan ng San Jose, ang kayang esposo. Kaya bering apostol, lalo na ni Santo Tomas, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, kikikabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman, king alanganga. Mapaminto king amain talapangabos at mibog king banalan turu, nga tamang ening mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulu parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nang laben mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabay sana kapilanman kaya kayo. At kekan timurin. Tipo may kakapatad, masiyatang yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kakaingan, kapayapan. There
Kordero ning Diyos, similala ko king kasalanan ning yato. Noon tamang mayaws king hapunan ning Kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat ikasimay nga mano mo, kumayap na ako. Siklawot tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapu talalingap ning talapagligtas. Esposo ning Nuana Birhen Maria. Keka ing Dios, penibala ning anak ng bugtong. Kekay Maria, binili na ing kapanaligana. Kambemoy Kristo, mi katawan niyang tao.
Nuwa na San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kay kami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami, karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19, itamungan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay pami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatena, karing dakal ataw. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapun ming pambansa at lokal. Ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot. At bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo'y sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. Santo Tomas Apostol, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malagod, kaniting sakramento, tinggap miya ing katawan at daya ng Kristo. Kambi ng Santo Tomas, kikilalan mi ang kay kaming Ginoo at Diyos. Apakit mi sana karing biyemi, ing tunay kasalpantayanan. Iti adon mi,
kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Our help is in the name of the Lord who made May heaven. heaven. In the name of God, the Father Almighty, who made heaven and earth, the seas and all that is in them, I exorcise these metals, this oil, against the power and attacks of the evil one. May all who use these metals devoutly be blessed with health of soul and body. In the name of the Father Almighty, of His Son, Jesus Christ our Lord, and of the Holy Spirit, the Paraclete, and in the love of the same Lord Jesus Christ, who will come on the last day to judge the living and the dead, and the world by fire. Amen. Let us pray. Almighty God, the boundless source of all good things, we humbly ask that through the intercession of Saint Benedict, you pour out your blessings upon these medals and oil. May those who use them devoutly and earnestly strive to perform good works be blessed by you with health of soul and body, the grace of a holy life, and remission of the temporal punishment due to sin. May they also, with the help of your merciful love, resist the temptations of the evil one and strive to exercise through charity and justice toward all, so that one day they may appear sinless and holy in your sight. This we ask through Christ our Lord. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo At kaya kahanti mo rin. at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutub. Ang iba, ang puning anak, ang puning banal Espiritu, Amen. mayari ng kay katang kapag masusyan, yaw meta ng ining luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Diyos. Dakal pong salamat, maya poras kay kanyan. Magandang araw, marami pong salamat. Mayapat magrasyang oras kay kaingan po. Kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabe king panalangin ko. Mekat, dakad mo po ring sasengsing kay katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Dingmila ko kabyayan o kapanintunan ng Nebawa City. Ding may ulila at may sakit na king COVID-19. Ding aliwa, baka mainit nila. At mabubuisit, uling nila makalwalwal. Panalangin ko pin po yung sana akabisan tayo ng pare-pareho. Yung negatibong epekto na niti. King kakatang pangkalahatan na kalusugan. King pamikamatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo. Kaya bing pisamban karing mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ko pong pagtapat kay kayo, kinging parokya tamo, kabilang niya kareting mituran. Karita pong first 9 months ko kaya king parokya, waling bintang ko kaya ni may
22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwata mo pong meka likum o meka save dita. Pero inya pong makbunging pandemya, ditak-ditak, magigisan at may gisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pangamayad kuryente, pondanon, yung maintenance tamo, yung aliwa pa pong programa nga dapat tantos-tusan. Siyempre po may bawas na rin sa simba at may lakota mo rentals, karing king hall, ang po pa king mortuary. Nyama kanyan pong nanapin, may langining kaya katang kabaning tipan. Uli na niti, din po nga beko kay Finance Council ay happy balak ni yung gawang programa bang so pantaya po yung kaya katang parokya. At ini pong programa ngayon dinamihan titulong Sao King Parokya ng Santa Monica Kayadwangan Daka. Iti pong programa nasa na yung makali kong pondo para panustos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council bahan makapagpalista kayo. At adinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya iskan yung code king baba. Sa asan ko po, kaya kayong taus-pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana ang ginong Diyos, amayupaya, yan ang balang mablas, king kaya panyod gana ka. Ini po yung kaya kayong talasuyo, amo nga rin sarano. At bendisyonan na kayo ng Diyos, amayupayan ko to. Ingid pa, ang poning anak, ang poning banal espiritu,